Mga kapuso, this morning, kauban si Kapusong Efren Mamak atong adtuan ang usa ka sikat nga resort nga ginadayo karon sa Zamboanga City. Perfect for relaxation and quality time ang hatod ni ining lugara. So tara, suroy ta! Hola mga kapuso! Bienvenidos aquí na Asia's Latin City, Zamboanga City. May isang kilalang resort ang kadalasang binibisita ng ating mga Sambongueños dito. Sa pangalan pa lang, masasabi mong isang bukid na luntian. Marami kasi mga pumupunta dito para mag-unwind dahil sa malayo ito sa hustle and bustle of the city. Napaka-presko ng lugar, malinis at higit sa lahat, ini-enjoy ang malaking swimming pool. Mula sa sentro del pueblo o town proper, mararating mo ang resort na ito sa Barangay Culianan, Gisao, Zamboanga City via land travel around 30 minutes. Accessible naman ang daanan. Mura lang doon ang entrance fee. May mga available cottages din at may isang malaking function hall. Ang malaking swimming pool ang kinagigiliwan ng lahat. May porsyon para sa mga adults at mga bata. With adult supervision, talagang mag-e-enjoy ng mga bata ang venue na ito para sa kanilang mga kiddie gimmicks. Pwede rin kayo magdala ng inyong sariling pagkain, pwedeng mag-ihaw-ihaw o mag-barbecue. Dahil sa berdeng damuhan, kadalasan marami ang nagpipictorial lalo na kung ang tema is nature. Ginagawang background ang lugar for prenuptials, wedding reception, birthday at iba pang social gatherings. Don't worry if mag-overnight stay kayo, kasi open din ang resort para sa ganitong needs dahil may available rooms for accommodation. So mga kapuso, enjoy comfortable stay dito sa resort. Mga kapuso, ayog balhin og channel kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.